Sumuko na ang mga Amerikano sa Hapon. Sa mga panahong to ay dapat maging matatagang tao. Ang digmaang ito, ginawang hayop tayong lahat. Walang himala! Tayo ang gumagawa ng mga sumpa sa mga Diyos. Walang himala! Palagi natin sinasabi tayong mga Pilipino, sang diwa, sang damdamin, sang gawa. Tandaan niyo ito, Pilipino rin kayo. Experience Filipino classic movies like we've never seen them before. Restored. Remastered. Relived. Because we all deserve to see classic films.